Professor, para sa inyo, kasi sinabi ko na to last hearing, na dapat iwalay na po yung systems operation at saka yung transmission operation. Opo. Sabi ko dapat yung systems operation may balik na sa transco at yung transmission siguro operation pwede pa rin sa NGCP. Opo. Do you agree? Opo, actually yun po din ang aking tingin na magandang gawin. Una dahil kung magkakaroon po tayo ng independent system operator na investigador din siya ng lahat ng magiging event, tingin ko po madidisiplina ang lahat ng business function ng generation, transmission, distribution. So when you say independent, does it mean somebody other than Transco? Independent from the industry participant. Kaya okay. Nagpa-function po ng generation, transmission. Kasi under the concession agreement, hindi na po si Transco ang nagpa-function ng transmission service provider. So in that sense, ibabalik po natin ang system operator kay Transco. Independent system operator siya. Okay. So you agree with me. So yun ang sinasabi kasi na kailangan yung systems operation alisin na po sa NGCP at sila ay sa transmission na lamang. Apo. And you agree with me on that? Apo. Okay. At siguro po pwede kong idagdag, Senator, dahil nadinig ko rin sa mga naging hearing din po natin na may mga agam-agam tungkol sa national security. So, yun po kasing system operator ang naghahawak ng tinatawag nating SCADA, Supervisory, Control, and Data Acquisition. Ito po yung computer system na pwede hong remotely, pwede kang mag-turn off, mag-switch on, mag-switch off ng anumang circuit breaker o ng anumang transmission line o ng anumang power plant. Anong tawag po dito? SCADA po. Supervisory, Control, and Data Acquisition. To which meron ng NGCP dito? Napukor pa po, napukor time pa, even before IPIRA law. Inumpisahan na po yan ng napukor. Okay. Pagkatapos, nung na-transfer po ng under the IPIRA law ang system operation sa Transco, dahil inassign ng IPIRA law ang system operator function kay Transco, yung pong ating grid ay meron ng SCADA. Okay. Apo. So therefore, tama yung sinabi ko rin dito na last hearing na meron silang capability remotely na ma-access yung pamamalakad ng ating transmission and pwede tayong ma-shutdown kung gusto nila. And to which sabi ng NGCP, hindi raw totoo. Mr. Chair? Yes, go ahead. Dagdag dun sa tanong ni Chair, kasi ang NGCP, bukod sa pagiging part-owned ng China state-run company, ang SCADA na in-install nila, supplied ng NARI, Mr. Chair, o yung Nanjing Automation Research Institute, na yung NARI na yan, yung NARI group, actually, pagmamayari ng State Grid Corporation of China. Kaya nagjo-join ako sa tanong ni Chair, Professor, ano yung mga national security implications ng potentially hostile, or sa dagat, actually hostile, na foreign country na may control sa system operation ng ating national grid? Siguro po, para maging fair din naman, ano po, lahat po ng manufacturer ng SCADA, pare-pareho po ang kanilang modus o ang pagkakadesign ng SCADA. Number one feature is that kapag ka po tinatawag na system upgrade or system update o kaya po may kailangang i-troubleshoot, may trouble, pareho lang po yan ni Microsoft o ni Mac na yung operating system niya, kung kailangan siyang i-update, may bugs for example o may kailangan baguhin, ginagawa po yan remotely. At pwede po natin tanungin yung mga dating system operator from Transco at even yung National Power Corporation. At pwede rin natin tanungin siguro yung NGCP kung sila ho ba nung nagkaroon ng mga troubleshooting ay nagkaroon po ba sila ng pagkakataon na yung pong foreign supplier na naggawa ng SCADA o manufacturing SCADA. In the case of Napocor and Transco, ang naalala ko po yung General Electric. So nasa US po yung supplier, yung technician, yung expert na nagsasabi, nag-uutos po doon sa ating mga control engineer na ito gagawin nyo, etc. So, napipix po. At meron pong sinasabi, meron pong ginawa ho yan na dahil sa, may maglalagay na kami ng upgrade. So, just like cellphone, pagka klinik mo yung, I agree with upgrade, automatic pong mapapalitan yung program. Now, so, whether Siemens po yan, ABB, GE, o yung pong naring nabanggit, pare-pareho lang po silang ganon. At sa tingin ko lang po, kaya lang tayo ay merong agam-agam o national security, na iba ho kasi yung NARI na kumpanya dahil pag-aari ng estado ng China. Whereas the others, ay wala namang silang ganong relasyon sa kanilang gobyerno. At dahil po merong problema sa... Therefore, Professor, so kung alisin na natin yung systems operations sa China, so would it be safe to say na mababawasan yung national security threat natin sa ating national grid? Opo, sa aking palagay ay kasi ang aking pong rekomendasyon diyan ay ibalik po sa dating design yung SCADA na segmented and western protocol standards ang gamitin para ho kasi kung mananatili po tayo sa brand na medyo meron tayong doubt o may agam-agam tayo ating pong gagawa ng tinatawag na source code audit katulad ng kaya ginagawa ng COMELEC na meron kang karapatan na suriin yung source code kung nalagyan ba ng daya o hindi. In this case kasi,
ang SCADA dahil nga yung manufacturer, dahil sila ho yung mag-upgrade, anytime na kung magkakaroon ng tinatawag na maintenance o troubleshooting, pagka nagpalit po sila ng program remotely, pwede ho yan, na magsingit sila, katulad nung magsingit ka ng daya doon sa Comelec. Pwede pong mangyari yon, at hindi lamang po yan unique kay NARI. Pwede rin pong gawin yan ng other brands para ho maging pair. Professor, ito na brought up kasi last hearing din, na yung mga manuals, instructions doon sa mga equipment sa NGCP, they're in Chinese characters. Paano natin ma-audit, paano natin magawa ng mga Pilipino, hindi naman nakaintindi ng sulat ng China, na Chinese. Sa akin pong pagkaalam, Senator, na karoon naman po ng cure na iyang issue na iyan, na dahil po sa inspection na ginawa ni Transco, na nung inspect po ng Transco yung mga bagong inilagay ng NGCP ng mga equipment, ay on record po sa inspection report ng Transco na nakasulat sa Chinese lahat, pati yung nasa Juan. Kaya po binigyan ng report si NGCP, at isa po sa instruction ni Transco ay palitan at gawing English or Filipino yung mga Chinese character. But in my understanding at ang aking pong pagkaalam ay na-comply naman po nila yung instruction ng Transco doon sa pagdating doon sa yes, na-comply sila, pero lahat ng mga gamitan nila ay galing sa China. Base po doon sa inspection ng Transco ay basically galing sa China po yung dumating na mga equipment. Okay, I read an article, Professor, I don't know if you agree with this article that I read, na meron daw, halimbawa isang manufacturer sa isang bansa, at nagbibenta sila ng mga hardware, software, lalagyan ng virus yung hardware, na pagdating ng hardware na yun sa intended target entity, may pipindutin lang sila doon sa kung saan man ang galing yung hardware na binili, pagaganahin ng virus, and then doon na kaya ng gumawa ng kung ano man yung plano na gawin nung hardware na yun, nung virus. Is that something na possible sa inyo? Stay. Kung ang pag-usapan po ay posibilidad, ay posible pong gawin iyon. Dahil nga sabi ko nga po ay yung manufacturer kasi in control ng tinatawag na source code. Kaya nga po, kung magkakaroon ng tinatawag na security audit, ay isa po sa imumungkahi kung isama sa audit ay yung surin mo rin yung source code. Kung meron bang nasisingit nga mga na gano'n na ano. At sabi ko nga po, this is regardless whether you are NARI or ABB, gagawin yon. So sino pong capable na gumawa ng pagsusuri? Meron pong mga cybersecurity expert na trained. Sa US po, maraming kumpanya, may mga kumpanya na ang kanilang specific na expertise ay hanapin yung mga ganitong vulnerability. Meron po atang ginawang pag-check yung, sa previous administration, if I'm not mistaken, si General Esperon at that time, sa national security siya, sabi niya nakitaan daw ng vulnerability yung setup ngayon sa NGCP. And hindi nga lang po na talaga na-define kung ano yung ibig sabihin ng vulnerability. In fact, even the NGCP yata, correct me if I'm wrong, na there's that possibility na in-admit ninyo na pwedeng magkaroon ng problema na pag inatake yung transmission systems operation ng NGCP. So ano pong comment nyo doon, Professor? Hindi po ako privy doon sa report ni General Esperon, although I was in the hearing din nung minandato ng Senate Committee under Honorable Chair din, Sherwin Gatchalian, Senator Gatchalian. But then, kaya in general lang po ang masasagot ko, dahil hindi po ako privy doon sa report, na pagka binanggit po na may vulnerability, ibig sabihin po, may possibility mapasok galing sa outside, yung galing outsider o may mag-hack. At kaya sinasabi niyang vulnerable ka, pwede ka mapasok. Meron kang mga aspeto ng sistema mo na dapat ayusin mo yan para mabantayan at hindi ka mapasok. Ano yung possible reason or ano yung vulnerability na nakita sa tingin niyo po without looking at the report? And we're still trying to get that report. Bakit nasabi ng ganon sa inspection na ginawa ng National Security natin noon? Speculation lang itong masasabi ko. Pero pagka ho kasi nagsasabi ng may vulnerability, ibig sabihin nga ho ay may mga posibleng hacker na makapasok doon sa iyo. At ginawa po iyan. Sa US po, for example, taon-taon merong ginagawang security audit yung kumpanyang Davos, ang pangalan ng kumpanya, at sila mismo ay pinapublish nila kung sino-sino yung mga worms at saka mga viruses na inilalagay, sino yung mga hackers. At isa po doon sa listahan ng mga hackers na ito na nag-Juan ay noong 2015 at saka noong 2016 December po, yung Ukraine ay power grid. Pinadapa po ng hacker yan. So yun po yung konteksto ng vulnerability. Pag sinabing kung ang power grid mo ay vulnerable, ibig sabihin, externally, pwede kang padapa. So yung nangyari sa Ukraine, pwede mangyari sa atin dito? Pwede po. Ang sabi po doon sa report na nabasa ko doon sa Ukraine cyber attack ng power grid na nagpadapa at SCADA po ang pinasok noon. Ibig sabihin, the hacker outside was able to control yung SCADA, at in fact, ang ginawa pa ng hacker ay disable yung control engineer mismo na nasa control center, hindi na niya makontrol. At isa-isa, yung mga circuit breaker po ay napapanood na lang niya na
sinuswitch off. Kaya one after another, nagbabrown out sa Ukraine. So that is December 2015. At December 2016, mas malaking portion ng Ukraine na ang ginawa. Ang sinasabi ho ng mga ibang commentaries doon sa pangyari yon, eh practice yan before the war. Okay, nasabi niyo po kanina na dapat gumagawa ng security audit itong NGCP sa kanilang mga linya, sa kanilang mga gamitan. Now, NGCP, itatanong ko yung sinabi ni Professor Del Mundo, gumagawa ba kayo? At pwede ba, siyempre sabihin niyo, gumagawa, right? So pwede makita yung report? May I be, okay lang, Mr. Chair, if I can. Go ahead po, Attorney yeah, Cynthia. So among the many things, with all due respect to Professor Wally, especially on performance, these are all will be all borne out by the records of the ERC. On the matter of WACC, the second regulatory period WACC of Transco at that time was 15.87 higher than NGCP's third regulatory WACC. So mas mataas po yung WACC ng Transco nung panahon nila sa panahon namin. And also as regards performance po, and again Mr. Chair, members of the committee, this will all be borne out by the records of the ERC. Yung transmission related outages during NGCP's time have lowered. From the time of Transco po in Luzon, 6.47 po yung index, sa NGCP po 1.5. So mas naging madalang po yung transmission related outages. And I'm just quoting just one area po, no. There are several other matrices that have been regularly assessed by the ERC po. Nasa records po nila yan. And 77% across the board in Luzon po, reduced transmission outages. So mas 77% po, mas mababa. Makikita rin po sa records ng ERC na yung ating CapEx expenditure po, we have outspent Transco almost 5:1. For pre-privatization po, between 2003 and 2008, 33 billion po yung nagugol ng Transco sa CAPEC, system improvements. Sa NGCP po, nakapaglagay na po kami ng total 309 billion. Tapos on the last po, sa NARI, very important, we understand that po, no? The NARI was procured under competitive public bidding sa amin. Hindi po siya pinili. Tapos po, yung sinabi ni Professor Wally na sana ibalik na segmented, currently po segmented siya. At sa ilalim po ng ERC, na audit po yan, nagkaroon po sila ng VAPT or Vulnerability Assessment and Penetration Test. So pumasa po tayo dyan. Marami pa rin iba pong mga audit at pag-aaral na ginagawa ang ERC dito, at lahat po yan under ano, since 2021 po ginagamit. And as regards po sa Ukraine, and I really want to put this into perspective kasi importante po yung Ukraine experience. Ang nangyari po sa Ukraine, magkadikit po yung SO nila doon sa IT, sa corporate network. Ang NGCP po, standalone yung SO natin, Mr. Chair. Hindi po nakakabit sa internet yung OT natin, operating network, yung sa SO. Kaya yung mang nangyari po sa Ukraine, hindi po mangyayari dito. Protected po kami among others by an air gap. Yung sa cybersecurity naman po ng NGCP on the OT part, yung sa corporate network po, hindi po dun sa operation side, mararamend rin po tayong nailagay na improvements to protect the corporate network. And as regards, last Mr. Chair, kasi ang dami pong napag-usapan, yung sa ancillary services po, base po dun sa naging pangungontrata namin, kompleto po yung contractual namin if you consider firm and non-firm. Ngayon po, yung non-firm contracting, if I believe, no, nung panahon ng Transco, puro non-firm po yan. The firm contracting was something that was introduced during NGCP's time. But there was already a directive po to do from the Department of Energy na gawin pong all firm yan, kaya natapos na po yung aming pagbibidding ng mga ancillary services contracts. So as far as po, we were trying na mag-comply po sa requirements na yan. Ngayon po may konting gap and we've submitted all our AS contracts to the ERC for approval kasi natapos na po yung bidding. So siguro Mr. Chair, as regards performance, ang hinihingi lang namin po siguro to assess us versus nung panahon ng Transco para makita po kung talagang nag-improve kami or hindi. Okay. Thank you, Mr. Chair. Yes, thank you, Attorney Albanza. Sabi mo, mas kumunting outages nung panahon po ninyo versus sa panahon ng Transco. Pero di ba dapat zero outages? Kaya nga kayo ay tinap, kinuha, nag-volunteer kayo ng inyong expertise. Na with the thinking na zero outages, eh sa kinikita nyo ba naman, mas malaki pang kinikita nyo ng dividendo kaysa sa net revenue. So dapat zero outages. And then doon sa binabanggit nyo na yung scenario, competitive bidding, ano, di ba? You did mention that. O paano maging competitive in bidding, eh samantalang 40% ay pag-aari ng China, state grid of China, at kayo po ang meron pong pagdating sa board resolution, you call the shots, kayo ang merong karapatan na mag-veto ng board resolutions. Kayo may karapatan na mag-set ng patakaran at wala magagawa itong 60% na Pilipino, lalo kung hindi siya nagsani puwersa. Even kung nagsani puwersa sila, dideklara sa dokumento, kailangan unanimous. So pag hindi, all the 40% do is, hindi ako sasangayin dito sa 60% na Pilipino, and therefore, kayo pa rin masusunod. Hindi po ba? And Professor, marami siyang mga sinasabi. I would like you to react doon sa mga sinabi niya kanina. Yung po sa outages, lilawin ko lang po na ang sinasabi po ng grid code ay ano po ang magiging outcome. Kaya nga po sinabing N-1 eh. Ibig sabihin, kahit na magkaroon ka ng outage sa linya mo, dapat ang pinag-uusapan, yung outcome, nagka-brownout ba o wala.
So, at sabi ko nga po, nung bago mag-ipiralo, ay aking sa recollection ko po ay ang significant incident nangyayari sa Luzon Grid dahil kami po sa UP ay lagi po kaming naiimbita ng NAPCOR dahil po nagagalit ang Malacanang every time na merong outage sa power grid. At the level of the president, nagalit na galit pagka merong, at nare-recall ko po yan dahil nakasama po ako sa investigation in the during those times. At sabi ko nga po sa experience ay isa o dalawa every 2 years na nangyayari po yung ang resulta ng outage sa transmission line ay nagresulta ng outage ng consumer. So yung pong pinag-uusapan, iba po yung power outage ng equipment, that would be fine according to the grid code so long as single outage at a time as designed. Pero kung ang response po ng system ay nagkaroon ka ng outage ng linya pagkatapos na wala ng kuryente, then that means you are not following what is prescribed by the grid code. Okay. Senator Risa, go ahead, please. Salamat, Mr. Chair. Dun sa sinabi ni Attorney Alabanza, I guess we need to check back with ERC. Tama po ba talaga na mas mataas pa daw ang WACC ng Transco kesa sa WACC ng NGCP? Nasagot na po ni Professor Wally yung outages na di umano bumaba nung panahon ng NGCP. Siguro kung nakontract na nga talaga lahat ng AS, kahit may outage on the one and hindi, magre-resulta sa brownout or blackout sa consumers. And siguro marinig din po natin, Mr. Chair, sa ERC kung talagang nag-outspend ang NGCP sa Transco in terms of CAPEX. Doon naman po, Mr. Chair, sa NARI, kahit po na-procure siya under competitive bidding, ang concern talaga doon in relation sa national security ay ang NARI nga po ay isang state-owned enterprise sa China. And alam na po natin na ang mga state-owned enterprises ng China kapag nagnenegosyo sa ibang bansa tulad dito sa atin, under China's intelligence and espionage laws, obligado po silang magbigay ng impormasyon o intelligence mula dun sa host country nila sa kanilang gobyerno sa Beijing at hindi po sila pwedeng humindi doon. And lastly, Mr. Chair, so kumpleto daw ang pag-contract ng AS kung mag-distinguish tayo between firm and non-firm na tapos ang bidding. Again, perhaps you can hear the validation of that from the ERC, Mr. Chair. Salamat, Mr. Chair.